Sis, babe. So, go lang tayo. So, ito yung camera niya. Check natin yung settings dito. Saan yung settings dito?
space light mode. Saka pa natin ito makikita. Ito yung mga tools niya. Games niya. Meron siyang free game. Ng phone. Ayun guys, satisfied, mura na. Ito yung back niya. Screen protector 60. So yun lang lahat na info about sa Redmi Note 9 na nabibili sa Lazada. Legit siya. At saka napakabait nung binibili ko. Sinabi niya lahat ng galing sa Lex. Gawa ng Lex at courier, safe. Talagang protected pag galing. Lagay natin yung masing-masing.
yung settings niya. Tayo sa video.